Rolling. Okay guys, sa previous episode, pinag-usapan natin lahat. Ayon kay Sir Ronald, Angel Loxin, Angel Aquino, lahat. Kapuso, ka Kapamilya, tv 5 <laughs> may mga nagpili Lahat isama na natin para masaya na itong uh, usapan na to. Kasi yung theory ni Sir Ronald is the more the manier. <laughs> the more the merrier, manier lang, magulo lang. Na ito, this episode, let's talk about this uh, very good ob observation by uh, Mark na Mohang ito moment ni Risa Ontiveros in every sense of the word, and this is where we really see a direct clash between Risa and Sarah. We have seen this building up for quite some time. Of course, last year during the Confidential Fund issue, I think Risa Ontiveros was able to prove her metal of leadership. But now eto na dahil kay kibuloy, kibuloy eto na talaga naga na natalaga sila directly, and she's now questioning i mean, i am classic vice president, if you're going to take a side of you know someone accused of this and that, and of course, you need barinax do not use your public position for private uh, interest posturing given the close ties between the two families. but before we go there, ronald, Sir ronald, i want to ask you first, what what's going on with this whole uh, kibolo thing? Na, are na delaying tactics? what's happening? is zubiri waiting for BBM to come back before making a big decision? Kasi Mukhang the whole uh, show cause order thing was probably just giving more time to one side no or give more time to BBM to come back. What's going on there? Well, may kinausap ako ng dalawang uh, ex-senator. Pati sila nalito dito sa hiningi ni Subiri na show cause order. Wala naman daw ganong klase sa guidelines sa Senate, no? Kaya tingin ko ay uh, sinusubukan ni Subiri ipa siya nagpe-play din siya sa crowd ni, Kibuloy na objective siya no lalo na pareha silang taga Mindanao no pero at the same time alam niya na inevitable na mag-issue ng uh, uh, hindi lamang ng contempt kundi eventually ng warrant no uh, kaya tingin ko binigyan lang niya ng counting space nitong nakaraang mga araw para sabihin na oh hindi naman ako frothing anti kibuloy no kaya wag, wag yung direction of the main blow wag sa akin no sa iba nyo i-channel no pero i'm almost sure next week No, sa sa December ah sa December. sa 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 Lunes. Sa Lunes, no, sa lunes <laughs> ay uh, ay kinakailangan niya kumilos, kung hindi masisira rin siya as Senate President, no? Dahil lahat naman ng rules eh kahit itong show cost na hindi naman kinakailangan uh, tangkilikin ni Senator Risa ay pinayagan niya in with due respect sa Senate President. Pero ngayon sa Lunes ay kinakailangan niya kumilos, no? La Luna, kung maglalabas din ng uh, warrant ang uh, house. Tapos, mauhuli na naman ang signage. Siyempre, may competition silang dalawa, no? Pero, uh, si Risa, ay maganda yung kanyang traction. Sabi nga ni Mark, pinapanood ko yung kanyang mga interviews, no? Uh, malaki yung traction niya. Itong pinakahuli, kay Malumangahas. Tapos, binabasa ko yung mga comments sa ANC. Eh, Pati yung mga hindi naman supporter niya, sino suportahan siya ngayon? Kaya uh, talagang maganda yung uh, yung traction ni Rito kay Kibuloy. Lalo na nung binanatan niya yung kanyang uh, fellow senators na nagdedepensa kay Kibuloy, na nag-invoke ng friendship. Ay gulping gulpi yon. Gulping gulpi sila Sincha Villar at sila Amy, no? Doon sa kanilang arguments about friendship, no? Etcetera, etcetera. Kaya uh, I'm almost sure may value added siya rito no at uh, kahit uh, eh binabastos siya eh, sa mga rally eh, no tinatawag siyang immoral tinatawag siya ng kuno no eh walang sa general public ay ay pabor pa nga kay Senatorisa yun eh dahil parang uh, parang itong mga ito itong uh, crowd na ito ay uh, ay ay uh, parang hindi naman sila popular sa mas malawak na, na publiko no at yung uh, at yung hamon niya kay Vice President Sara na wag gamitin yung kanyang posisyon para depensahan ito lalo na International Women's Month ngayong Marso ay tingin ko value added din yung kay Senator Risa. at kabawasan niyan kay Vice President Sara Duterte big R no tingin ko itong baka nga mangyari dito sa suporta ni ni Sara kay Kibuloy parang ito yung kanyang kwal eh, uh, second phase ng kanyang confidential at saka intelligence fund Paano nagulpi siya ron eh? baka dito magulpi rin siya diyan eh. Parang hirap mo lang bawiin 'yan eh. Dahil ang ang babanat sayo hindi lamang yung mga dilaw, hindi lamang yung mga pink, hindi lamang yung mga undecided, kundi pati yung mga BBM, no? Kaya uh, wala ko nakikita, tabi nga ni Kuya ni Mark, playing to the crowd Well, yung crowd sayo na 'yan eh hindi na matatagdagan ng ratings mo diyan eh. Ang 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 dapat madagdagan sa ratings mo, yeah, exactly. yung yung hindi pa sa iyo. At tingin exactly. ko dito sa issue ng suporta niya kay Kibuloy at pagpunta niya sa rally, wala siyang nakuhang dagdag. Bawas pa nga eh. Tingin ko yung hey, Pero Ron, how can you say that She's is still the most popular uh, public figure basis sa mga surveys na nakita natin? So, it doesn't look like the confidential fund affected Very much. The only area where I see she was affected is hindi na siya number one for 2028 na si Rafi Tulfo taking oh, over. Tingin, oh, hmm. tingin ko affected siya dahil uh, from where she came from na mas mataas uh, kahit by increments bumaba bumababa naman siya. Ikalawa, e yung binanggit mo nga e sa ibang survey lamang na sa kanya si Rafi Tulfo na hindi before nangyari. Di ba? So tingin ko yung mga increments na yan ay uh, cumulative later on, later on, on, yeah, eh cumulative, in the next yeah. in the next few surveys might might uh, might show a trend no might show a trend not yet no pero kung yung movement of numbers mo magpapatuloy in the next uh, two or three surveys no kahit 'yan ay hindi dramatic ay eh, delikado ka delikado ka no atin po nagwo-worry sila doon sa paglampas sa kanya ni Tulpo even in Mindanao No, hindi lang yun na uh, nationwide, uh, even in Mindanao. Kaya uh, tingin ko tinatamaan siya kahit papano. Kaya ang tinitignan ko lagi, hindi yung absolute numbers. The movement of numbers. Yeah, ba, think, But uh, their numbers went up last year, fourth quarter. Uh, then, so, I, but I see, but I, I already anticipate, I said at this one area if we see her sliding down is hindi na siya clear front runner. mohammed rafi Tulfas has taken over I'll, I'll get back to you on this sara issue because my sense is this is also existential to them it's not just about her numbers and popularity but mark uh, is there has anyone made an issue now mia basi Rafi in this whole drama because he's also part of that committee right and you would expect normally rafi Tulfa would be there for the victims etc but he, voted, uh, and Joe, he didn't uh, join yeah, he just voted quietly in favor pero yun nga yeah, you yeah. would have expected him to come out guns blazing i mean considering his brand whole brand he's trying to stay away from yung awayan ng Marcos at Duterte and i think strategy wise that's the right strategy to do it you don't need to immerse yourself you don't need to pick a side right now hindi mo kailangang magulo dyan sa ano kasi si Tulfo like this week He was involved dun sa inilabas uh, niya yung sa loto yung uh, 20 times na nalo yung isang loto winner daw di ba so yun yung mga yun yung mga nilabas niya this week na mga issue so i think he is uh, sinasadyang mag stay away doon sa issue para yeah. hindi siya hindi niya makuha yung galit alam niya mainit pareho and it, it wouldn't help him in the long run kung makisama and, and siya na ito hey, but still the limelight also from Riza in a way this is Riza's hard work right yeah. maybe it's also that eh, na hindi lang opportunistically ay uh, ayaw ko ma ng ano pero kay Riza to eh, ayaw ko magiano diyan maki-empate yes. diyan siguro it's also that no to be fair and to And I guess you, hindi siya uh, tinatanong eh Yeah, exactly. Kasi si, ay, ay, ay na, napanood ko si Senator Nancy, she was asked. Sinabi niya, kasi ano lang eh, kasi uh, usually kung sino yung head ng committee, we respect kung ano yung uh, decision niya. Merong tradisyon na ganun yung Senate. So yun, naman yung ano nila, yun naman yung reason nila doon, which is tama naman din, di ba? So, except hindi Except na siguro natanong si Senator Padilla. Rafi. Except Kalimawa, nung, no, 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 no. no, nung si Grace po, in-emphasize din niya yung pag-support uh, mm. kay Senator Risa. Pero hindi na sila nag-grandstanding dahil yes. binibigay, binibigay, nila yon sa sa head ng committee, eh. di ba? That, that's the point exactly. So in fairness, kudos to ta, uh, Rafi uh, and, and, and Grace. In a sense, I know marami, uh -oh. marami haters ng mga dalawa dito, so it, isa it, it, isa na yan dito sa mga followers. Hindi sila nagpagdala doon sa ano. Fairness, I, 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 yeah. I, I say this to Richard then, powerful. ha? Yeah. Yeah, yung boto yung boto dito, yung uh, the five who voted with the, uh, the five who voted for Kibuloy. 'Di ba si Robin, si S Center Bongo, si Imi, yung dalawang Villar and uh, who's the other one? Si Amy, Senator Amy. Ay, nakakalimutan yung... niya na si Amy. What's <laughs> her name? What's her face? <laughs> <laughs> wow, I saw what you did there, Mark. I saw what no, you na, did. Nakakalimutan ko lang. Uh, ito yung boto na nagmamarke. Eh. People will remember this vote eh. So come election time come ano so uh, hindi to basta-basta boto lang in my opinion. Nag Nagmamarke. Eh. People will remember ikaw yung bumoto na hindi ipa ipatawag si Kubuloy. Pero pag ibang tao kapag ordinaryong Pilipino pag pinatawag nyo, kailangan umattend. 'Di ba? Si Senator Robin pinapatawag yung NTC para doon sa dahil sa suspension ng SMNI, 'di ba? Eh paano pag yun yung uh, sabi ayoko ayoko umattend, 'di ba? So kumaga nagda-double standards. Eh. So nagmamarka talaga sa tao yung naging boto nila dito for si, Kibuloy. So, kaya halimbawa, si Mark Pilar, medyo tahimik siya. Parang sumunod siya sa nanay niya. <laughs> sumunod siya sa nanay <laughs> niya. Kasi pero, See, nanay niya kayo tahimik, ang dami memes. Pero, pero <laughs> hindi siya, leg, hindi siya nagsalita. At least wala ko so, oh. Dahil alam niya, pag nagmarka yan, sisingilin siya later dyan. Yes. Less talk, less mistake. <laughs> oh. Kailang, 'Di ba sinisingil pa rin siya doon sa 45 minutes anywhere in in Manila, 'di ba? Meron siyang ganun dati. Tapos nag call play, call play. Grabe yung traffic, nagpasalita na rin yung mga mga cold play. But I want to ask both of you guys. I mean, Ronald is parang okay. Okay, Sara could always argue mataas ng popularity ko, I can do whatever I want. But my sense is it's more like delicados I mean, why would she still risk it and and put the full force of her bully pulpit behind Kiboloy considering alam mo na 'di ba, saan napapunta ito 'di ba? sobrang ano na eh it's not a I mean at least nung lumabas si Robin at Padilla I don't know maybe my counting chance pa but by now it's it's pro, it's more or less clear why would why do you think Sarah would make that risk I mean you kind of touched on this on, on, on in the previous episode in a sense na parang wait lang Sarah is generally strategic ambiguity 'di ba? may pakan neutral mm -hmm. siya in all dito, she put the bully ball with me. So she makes herself a direct target of Risa and all the potential rivals, if not worse. Is it because this is an existential issue for them? Because stand Kaya... up and, be counted moment na kasi eh. Dahil uh, sinisigil na sila ni Kibuloy. Dahil itong mga, nung nagsimula itong uh, issue kay Kibuloy, hindi sila masyado nagsasalita. Pero ngayon, sinisigil na sila eh. Dahil ang tagal nila makakasama, halos lumalaki mga bata yan, eh, Kibuloy na yung mga yan eh. Di ba? Tapos yung tatay nila naging administrator na ngayon <laughs> ni Kibuloy, di ba? So, uh, stand up and be counted na eh. No? Wala bang uh, kompromat? Siguro may kompromat. Since <laughs> baka may kompromat niyan gaya ganun. Pwede, pwede dahil sabi nga nung isang uh, hardinero na nakita daw sila na kumukuha ng mga baril di ba? <laughs> doon sa doon sa garden, no? Sa bundok, so. So, it could be a lot of factors na, no? Pero ayun nga, Pwede naman kasi nag-negotiate si Vice President. Teka, teka, ayoko mapahamak dito, no? Uh, Suportado kita pero hindi ko kinakailangan pumunta sa rally. Hindi ko kinakailangan maglabas ng public uh, pronouncement supporting you. Dapat ganoon lang ni-negotiate niya, 'di ba? Dahil pina-exactly, sabi mo nga, existential yung issue. Eh bakit dadagdagan niya? dadagdagan niya yung uh, yung uh, threat sa kanyang existence, no? So pwede naman niya ipinaliwanag yun eh. Oh, si D. tatay ko na lang ang babanat. Oh, yung mga ano lang, yung mga senador na lang na PDP Ay, laban. Eh. Oh. O oh, si Bastina lang at saka si Pulong. Pero ako, kinakailangan ko ng ambiguity. Kinakailangan ko ng counting deniability. Dahil ito, wala na eh. Paano papaliwanag sa presidente? Paano mo ipapaliwanag sa cabinet? No? Napaka uncomfortable niya pag dalo niya sa cabinet pagbalik ni BBM, no? Yun yung uh, tapos babanatan ka na ng mga detractors mo o ng mga critics mo, no? Kaya paano mo sasagutin si Risa? No? <laughs> at this point, no. <laughs> yeah, she's very open to that. and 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 how do you see at, this? Oh, at, at sabi ko nga, sabi yeah. ko nga, Richard, no. E paano kung makonvict si Kibuloy? Either dito o sa o sa FBI, US. sa US. Oh, tapos ang the kaso different. is a uh, Human trafficking not only of women, human trafficking of children, no? Tapos si kawang oh. head ng DepEd. sunog diba? ka, oh, ka 'di ba? Yeah. Baka mas mabilis yung pagbaba ng iyong approval rating than yung increments last year, no? Yan yung magiging problema mo, lalo na it's not a vacuum, no? Babanatan ka na lahat. Ah, uh, mas maingat si si Senator Tulpo dahil yan ay magi-scale up after the midterms, but not before. Yeah. Diba? So he will choose his battle. At para hindi siya magmukhang uh, contender yet para sa 2028. No? It's Kaya a medyo, mega grandstand. Grand oh, medyo, medyo, calculated. Medyo nag-pay off yung kanyang calculation. Dahil tumataas siya no? without uh, putting your head up para banatan ng lahat ng mga kanyon. Right, right. Uh, Mark, ikaw, dun sa lower house, kasi as, uh, all of what we discussed was more of what's happening in the Senate, no? Pero sa lower house din, may, cast, may, may contempt din laman sa kanya. Si Garin is coming out. You have Congresswoman from Suligao del Sur coming out. SMNI's franchise, mukhang it's about time. Ang hindi ko masabi, anong unang, ano, will, ano, yung franchise ba or yung arrest, di ba? Baka, <laughs> or ita-timing ba nila yan? Anong basa mo doon sa nangyari sa baba, sa lower house? Because usually, you know, it's the Senate who takes the lead on this issue. But ito grabe, no? The the lower house is also taking the lead on this. Oh, oh yun na nga eh. Uh, siguro nga, parang pressure din sa Senate, di ba? Na, na hindi sila nauunahan ng Congress and uh, parang nakakaroon ng, ano eh, nakakaroon ng, ah uh, uh, maga, race snowball, yung dalawa. Post-noval. Oo eh. Or pa oh, para para to see who, sino yung mas mabilis sa action, sino yung mas mabilis. Pero pagdating nga sa SMNI, ano na, it's as good as done na dito sa sa franchise sa Congress. Mukhang wala na talagang ano. Wala na talaga. Wala walang parang wala silang kakampi. Eh. Hindi ko nga maintindihan nasaan yung mga yung mga congressman nila from Davao ibad sila dapat yung may tatlo sila doon eh na under kay Duterte maski yun hindi sila masyadong nakiki ano dito nakikigulo dito hey, and lang, um, up, congressman from the from Davao City oh hmm. oh may meron sila di ba under under sila Duterte yun so wala eh. hindi sila mak hindi sila makano eh Talagang eh, going, uh smart kasi going into the midterms, filing na sa October, no? Kailangan mo all the resources, eh, di ba? Kailangan mm -hmm. mo all the influence you have. At uh, sa ngayon, ang Jose uh, sa sa house ay the speaker kaya yung pigili ng speaker lahat ng uh, gracia grasya na pwede pumunta sa iyo no yun na nga eh kaya tahimik oh, lang eh Oh, eh hindi yung... din sila, 'di ba? Hindi din sila ma... walang, walang kakampi, eh. gano'n yung nangyayari, walang kaya siguro. Yung is... yung, pag Ah oh, sige, sorry. yung presidente ng PDP laban eh, si Congressman Pepito Alvarez eh, nag oh. sa speaker eh. 'Di ba? President... Wala din eh, President hindi para... din sila makaano lahat eh. Oh. Makaporma lahat eh. Uh -huh. At hindi, hindi, ko nga ma gets dito sa, sa, sa side ng SMNI kung bakit nila kailangang isama si Sarah na knowing na this can affect yung kanyang future chances. Eh, siya na nga lang ang pinakapag-asa ninyo. Oh, siya na lang ang pinakasa. Ano eh. Oh. Oo, oh. Eh, yun yung, why, yun yung, why yun yung, why, main ano why, nyo eh. Why drag her down? No? Wala, man lang yes, eh. wala man lang tactical sense eh. No? Oo, oh, mm -hmm. eh, it, it, does, it, won't, it won't add anything now eh. Nandun na si Digong eh pumunta na si Digong, di ba? Nagsalita salita na, uh, they, sh they should have left Sarah out of this issue para she doesn't have to answer. Eh. Di hindi, ba? Hindi, hindi na niya kailangan sagutin yung mga detractors and mga, which, this would affect yung kanyang uh, run for 2028. So, baka nagiging desperate na din siguro at nagiging, oh, so, di ko alam. Yung, nga, like yeah, yeah. Niyo, uh, That's the only way I can see it. Uh, thank you for saying that, Mark. I mean, Isn't this about a psychological barrier, or also political But If Kiboloi is brought down, then that makes the idea of ICC and bringing down Duterte and all of that much more, uh, you know, palatable, right? Realistic. I mean, if the if you, if Kibolo goes from self-appointed this, then my billboards are ETSA and all of that, to suddenly Ganyan, fugitive, uh, exile, whatever. It, it, I, think that will inevitably have an impact also on the Duterte's sense of impunity. Diba, Ronald? I mean, yeah, nice. that Pero, is, I mean, scenes of him getting arrested or fugitive, whatever, right? Pero kayo kasi kay Kibuloy, may pagka-inevitable na <laughs> Parang lahat. Oh, inevitable ne. Lahat ng kaso. Sa mga Duterte, hindi pa eh. Yung sa ICC, may position pa si, Kwan, eh. may position um, pa si Presidente na hindi ko kinikilala yung jurisdiction. Ibig sabihin mayroong pang counting possibility na na hindi papasok. Ma ba no? Kahit hindi binabawi ni Bongbong yung kanyang sinabi na pwede silang pumasok as turista, kahit hindi pa niya binabawi, consistent siya na about jurisdiction ng ICC. Eh pag ganito na pinagdidikit nila ngayon yung Kibuloy issue at saka yung issue ng Duterte, eh, hindi nila binibigyan ng uh, breathing space or uh, wiggle room si Presidente, no? Hindi na siya magdunuwans. Lalo na, si Kibuloy, diretso yung tira sa Presidente at sa First Lady na devil worshippers, na go orgy, no, et cetera. So, <laughs> QAnon, di ba? QAnon level, oh, level, right? level. So, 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 so oh. didikit yan, yung balat ni Kibuloy, didikit na ngayon kay Sara, didikit na yan sa mga Duterte, no? Eh, wala akong nakikitang tactical gain for them. No? Ang isa ko, ang isa ko pa ding i-isip Richard ah, na naisip ko lang din noong isang araw. Ah, uh, sino ang magmamana nung lahat ng kayamanan ni Kibuloy eh? May chance ba na na it would go to the Dutertes na oh, ipagiganti nyo ko o oh, gamitin nyo yung so kasi hindi walang lumalabas na na, na uh, tagapagmana or anak or pamangkin na uh, ginugroom niya to be his kasi Kibuloy, eh, kahit na magaling pa mag-basketball yan, syempre at, at, medyo advanced age na din si Kibuloy eh. So, so yun ang iniisip ko kung, kung saan mapupunta yung... yung Billion eh. Si billion yun, billion. <laughs> yun nga eh. Yun nga eh. Yung kingdom no? na lang kingdom eh. Yung administrator eh. Sino, sino, is there, is there a chance, is there an, a scenario in the future that the Dutertes will take over KOJC? nas magkakaroon ng Never pastor know, Duterte. Right? Yeah. Someone from the Duterte will handle office. Kasi walang walang clear na tagapagmana yung ano eh succession plan itong si Kibuloy eh. Diba? 'Di ba? Unlike the other religions na meron tayo local dito sa bansa, 'di ba? So hindi yun ang hindi, pa... hindi ako magugulat na may mga ganong klaseng arrangement, no? Kahit hindi halimbawa naging administrator si si Digong. Dahil mismo si Digong inaamin niya No? uh, pag may binibiling bahay si Kibuloy, hat, dalawa para hati sila. Pag may binibiling kotse, dalawa para tig isa sila. No, et cetera, ah oh, Ronald, <laughs> tama na. Tama na. I can see oh. where this is coming. Stop, stop, kanyo. Kanyo, stop. Hindi ako magugulat kung <laughs> halimbawa yung mga stocks o yung mga properties ay may the, the very minimum ay baka meron dong may uh, meron dong mga kasulatan no conjugal conjugal baka mega no? station like no. hindi ko pa nga eh kasi pa binabanggit ano, ano ba, ang succession plan eh hindi ko pa binabanggit yung mga thought bubbles ni Richard ah libuloy <laughs> bigong tapos sarah ba yung susunod Will we see a Pastor Sara in the future? <laughs> na Kevin K o Jason? Never know. Baka pag di na sila uh -oh. mayor and all, may ano sila, di ba? There's Ayun eh. plan the planning. The religion is very powerful pa rin, di ba? Very good Kahit question. Na, siya. Actually, Mark, na. ako doon ha. That's a good question. Di ba? Paano yung succession plan? And is that involved dito sa ano? Kung baga may kasama ba yung factor sa nangyayari dito na de- they are de defending and ano kasi yun ang yun ang isang posibleng ano posibleng dagdag diyan eh. Uh, may isa, may isa pa akong sasabihin din do sa Congress. Parang sinabi nila na hindi pa naman pala si Duterte yung administrator. Okay? Merong isang merong isang I think minister yon si Hakobo na in, if ever he, si yung guy is not uh, able to perform his function, doon pa lang na si Duterte yung administrator. So parang kinlaro nilang ganun eh. Kasi parang lang. hindi, hindi pa nila nare-report eh. So, yeah, makikip ni Contingency oh. lang po sa kala. Contingency, so gano'n yun. Pero siguro, baka si Duterte na din talaga nagpapatakbo, di ba? Hindi natin alam, baka uh, siya na din talaga. Like, Mark, if that's the plan, eh di da, gusto nila ma na para makuha na nila. Hindi Di ba? <laughs> you, na. Like, then you think the other side wouldn't think that too? I'm sure my, my plan <laughs> nga eh. play, di ba? I mean, oh, Di ba oh. kunyari lang yung drama nila Ronald? Oh, pero kota. doon na yan. Pero siya yan. Si ano na para ka sa Richard, kanila so na, o, di Iintriga diba? ka talaga, Richard. No, I'm just oh. You know, <laughs> I'm Kasi, <a> we, man, <laughs> we see the Duterte taking over SMNI or what is left of SMNI. Kasi kahit na walang franchise yan, that is still strong sa social media. Although, yun, nakakalusot pa rin sila kahit paano. Mga cameras and yung mga buildings sa Makati and all that, yung studio. So, we, pero, will we see in the future, the Duterte's taking over that, di ba? Pero usually, Mark, pag ganyan, yung all-powerful leader, pag siya ay nag-unravel, usually yan, fragmentation yan eh. Kanya-kanyang uh, agawan yan eh sa kayamanan, vacuum sa posisyon, kasi no? oh, vacuum of yan power. Yung, oh. yun yung vacuum, no? Yan. Oo. Dahil absolute yung kanyang power, na wala yung absolute, pag yung absolute, gulo yan. No? Fragmentation. Pero yan. andun naman si absolute digong. Oh. Absolutely. Right. Tama rin sinabi ni Mark but eh. But is that but he's oh, not eh. also getting younger, If it were getting younger, no? Kasi oh? <laughs> if it were another person, baka yeah. they won't be able to. Walang cult together. of personality eh. Mm -hmm. Na meron si Digong at uh, namamana namama ni Sarah So baka yun yung ano eh, kailangan mo nung cult of personality na ano eh, na meron si si Kibuloy si 'Di ba? Digong also has that and Oo. Hindi, hindi, hindi mo sinasabi pwede. na ano, sinasabi mo lang cult of personality. O, oh. hindi mo sinasabi yeah. Na, ano. Pero parang wala walang parang walang uh, walang dugo, wala sa DNA ni Digong yung pagiging religious eh. No? Kaya <laughs> yung kulto. Eh, siya na mismo, siya na mismo pero, yung ano, 'di diba? ba? Si Diretso na sa kanya. Ba, ma, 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 sa ma, magiging uh, uh, appointed son of God or or si Sarah na hindi naman uh, na ka articulate, hindi ganun ka spontaneous. Medyo mahihirapan sila, di ba? <laughs> si Hari, ano si Hari na lang magano tapos andun pwede, lang, pwede. As, you know, pwede, parang pwede. oh, Stalinist style tapos ganyan. Kaso, kaso maglalaban sila ni Juan, ni Panelo. They don't pwede. like each other. Eh. Ay, oh, yun lang, medyo. <laughs> Abang, kailangan natin separate episode diyan. <laughs> Okay guys, perfect ito. I think enough of Kibuloy for now. Medyo tama na yan, tama na yan. Um, next episode, pag-usapan naman natin yung paboritong presidente ni Ronald. Si Digong, because, because si Erwin Tulfo was asked about this supposed secret deal between China and Digong and medyo, ay wala akong alam dyan, di ba? Gumanon si Erwin Tulfo. Pag-usapan natin yan. What is this secret deal between China and Duterte supposedly all about? And does this constitute letter T. O, hindi yung T na isa, isang T. Okay, pag-usapan natin yan guys. Thank you very much.